Good day mga pa-Jaffers! Welcome back to our YouTube channel. Ngayon po, start ulit ng isang bagong tournament. Ito po yung Russian Super Final. Parang ito yung Russian Championship. So lahat ng top-rated Russian Grandmasters kasali po dito. So isa po itong over-the-board tournaments. At mabuti, unti-unti nang bumabalik yung mga over-the-board tournament. So sana magtuloy-tuloy na ito. At yung napili ko pong laro ngayon ay yung laban ni Super Grandmaster Sergey Karyakin versus Super Grandmaster Antipov Mikhail. So kung makikita natin, yung rating po ni Sergey Karyakin 2752, yung kalaban po niya 2611 lang. So around 150 rating point difference. At kung matatandaan natin, way back in 2018, si Sergey Karyakin po, isang World Championship challenger. Actually, nakatay niya si Magnus 6-all sila pagkatapos ng mga classical games. Natalo lang po siya sa rapid tie breaks. So ngayon, tingnan natin kung ano nangyari sa laban nila dito. So nag-start siya with e4, e5, knight f3, knight c6, bishop c4, and then bishop c5. So isa po itong normal Italian game. At pagka d3, so ito po, medyo sideline na to kasi ang main line talaga dito is c3. Para may threat kang d4. Tapos mag knight f6, saka lang mag d3. Kasi inatake tong e4, hindi ka pwede mag d4. Pag nag d4 ka kagad dyan, kain-kain, tapos may check. So actually, linya rin po yan. Pwede rin po palang itira yan. Pero mas sideline na yun. So ito po, d3, medyo sideline na. Nag knight f6, and then bishop g5. Ito talaga sideline. Kasi pagka normal play lang po dito, kadalasan c3 lang ginagawa. Ayan, tapos pagka d6, minsan castling, tapos yung knight, iikot pa ganyan. Yan po yung mga normal plans dyan, no? Pero dito, bishop g5, iba yung nakaready ni Super Grandmaster Antipov. Kasi ang usual na pangontra po dyan is mag h6 ka, pagka bishop h4, g5. Ayan. So hindi ho effective talaga yung bishop g5 na yan kasi may ganitong plano. So usually ang pangontra po dyan ng white, kakainin itong pawn, pagkain-kain, malakas yung pin. Kaso dito, hindi pa ganun kalakas kasi pwede pang umatras yung bishop or pwede rin mag-rook g8 lang. So atake dito sa bishop. Oops. So atake po dito sa bishop, tapos pwede pang umatras dyan, hindi magagamit masyado yung pin. Kaya dito, yan ho yung pangontra dyan. Kaso hindi ho niya ho yan ginawa kasi baka prepared dun si Super Grandmaster Antipov. Ang ginawa ni Karyakin, nag bishop e7 lang. So bumalik lang, very very solid. Nag knight c3, d6, a4, castling, h3, bishop e6, kain, oops, hindi pala yan ang kinain, ito pala ang kinain, kain, tapos pagkakain, kain, knight e2, and then queen d7. Dito po, ito na bagong laro na ito, so ito na novelty, queen d7. Around equality ang kinalabasan ng opening. So kahit hawak ni Karyakin yung bishop, na alam naman natin mas malakas po yan sa knight. Sabi ni Fisher yan, mas malakas ang bishop sa knight. 3.25 ang points ng bishop. So, dagdag kalaman lang. So, dito, closed position pero yung bishop dito, no? Wala pa masyadong ginagawa. So, around equal lang po. So, c3, rook f7. So, normal developing lang ulit kasi itong rook gusto niya rin ilagay sa open file. So h4, rook af8, dito b4 kagad ang white. So gumagawa na agad ng counterplay sa queen side at ayaw niya pa munang mag-commit, mag-castling dito kasi medyo nakaredy na yung rook. So pag nag-castling ka dyan, baka bigla ka mabomba, nakakatakot ho. So yung king dito lang muna sa gitna para anytime pwedeng tumakbo papunta sa queen side. So na king h8, rook a2, at dito po, kung gusto nyo mag-pause, i-pause nyo po yung video. Napakaganda kasi nung plano na nahanap ni Super Grandmaster Sergey Karyakin. Try nyo pong hanapin
kung mahanap niyo po. Pero kung gusto niyo lang enjoyin yung video, syempre tuloy-tuloy yan. So dito, kung papansinin natin, yung rook po ni Karyagan dito, yung black, okay na. Yung knight, maganda ginagawa. Yung queen, mahirap din i-improve. At yung bishop, mahirap i-improve. So parang kung titingnan natin, parang wala nang buhay itong bishop, no? Wala nang pupunahan. Pero hindi, may nahanap kong paraan si GM Karyagan paano i-improve yan. So ang ginawa niya, nag-bishop G8. Ayan. So tuloy natin, nag-knight EG1. Ito siguro medyo inaccurate yan, no? Kasi naka-develop na tong knight, bigla niya pang inatras. So knight EG1, knight E7, knight G5, rook F6, king F1, and then C5. So mapapansin natin, yung bishop mula sa walang ginagawa sa F6, inatras niya dito para lumabas dito. So pag umikot po yan papuntang B6, tatama sa F2. So napakaganda kong plano, makikita natin yung paikot ng isang 2700 Super Grandmaster. So kain, knight 5 F3, bumalik, threat sa E5, knight C6, rook D2, and then bishop A5. So kung titingnan natin dito, lahat po ng pyesa ng black very very active. So yung mga rook nasa F file, yung queen open file din, yung knight control sa center, depensa sa E5, tapos pati ngayon yung bishop may pressure na sa A5 to E1 diagonal. At yan ho yung isang positional masterpiece. So nung nakita ko po ito live, grabe ang galing nung pagkaikot sa bishop D8, parang walang idea. Yun pala dito ilalabas papunta sa B6 or sa A5. So yan ho ang isa sa mga idea dyan. Titingnan niyo ho kasi yung mga pyesang walang ginagawa. So yung bishop ho walang ginagawa sa F6, kung maaalala niyo, walang ginagawa dyan. Sinubukan niya pong improve, hinanapan niya ng paraan. Ngayon lahat ng pyesa niya umaatake. So na queen B3 dito, tuloy natin ang laro. A6, rook D1, H6, improving lang, stopping lang yung mga knight G5, pangkulit-kulit dyan. So nag H5, king H7, once again, slow improvement lang, iniiwasan lang ulit yung mga pagpunta ng knight with a fork sa G6, no? So nag queen C4, queen D6, at dito makikita natin yung difference ng strength ng isang 2600 Super Grandmaster sa isang 2700 World Championship Candidate. Nakita po natin yung white dito, yung mga pyesa ng white na outplay po, natutulog, hindi na walang ginagawa. Pyesa ng black napaka active. So dito ituloy natin nag knight E2, rook B8, threatening B5. So nag rook B1, stopping, and then inatras ang bishop, nag bishop C7 with the idea of knight A5, and then mabibitin itong D3 pawn. So nag rook H3, knight A5, queen A2, and take note muna, bawal mo pong kainin yan, patinain mo yan, talo ka pa. So ma, i-discovered attack ka. So dito po nag B5, capture, rook D1, B4, makita natin yung plano ni Karyagan dito. Ipinupush na lang yung pawn, yung fast pawn dito, kasi yung parang yung mga pyesa ng white nagkukumpulan sa king side, wala akong ginagawa. So pagkakain-kain, mapapansin natin tuloy-tuloy ang fast pawn. So dito kailangan gumawa ng counterplay, medyo nanggugulo yung white, nag D4, B3, queen B1, queen B6, capture, and then rook F7. So pinakain lang yung pawn. Ito pong B pawn, yung passed pawn, yung mag-decide ng laro. So nag G4 dito, gumagawa ng panggulo sa king side, pero hindi po yan pinansin. So nag B2 lang, G5, king H8, inatras lang, iwas lang po sa mga fork. So kain, knight ED4, and then binalik lang yung knight. So yung knight wala na pong ginagawa sa corner,
at pinalit lang itong knight dito. So take note, kapag kinain ito, yung e6 pawn na mukhang libre, kakainin yung e5, may threat sa f3, may threat dito. Tapos, ang importante, meron pang threat pang mate. So, yan pong mate nga, hindi mo pwedeng kainin yan. Mamamate ka. So, halimbawa, mag-king G2 ka dyan. Sisimplihan ka na lang with kain. Pagkain mo, may check. Hindi na madepensa yung rook. Pag gumanon ka, mate ka ulit. So, dito po, talo na talaga yung white. So, kung ibabalik natin, nag-knight take C6, queen take C6, knight H4, queen C4 check, rook HD3, rook B3, and then pagka-check dito, king G7 lang, king G1, kain, queen C1 check, and then pagka-rook D1, nag-resign na rin po yung white. So si GM Antipov nag-resign na dito kasi merong check. Tapos pag umiwas ka dyan, may kain, mapapansin natin yung knight po nakulong. Tapos, yung passed pawn sa B2, hindi mo pwede kainin. Kasi kakainin yung D1, kain dito. So, yan po. Dyan po nagtapos yung laro. At hopefully, meron kayo natutunan. Kung ibabalik lang po natin sa position dito, tatandaan nyo po palagi, positional play, titignan nyo yung pyesa ang walang ginagawa. Itra-try nyo pong i-improve. So, itong bishop dito sa F6, wala akong ginagawa. Try nyo hong improve. Kaso, napakalalim nung pag-improve with bishop D8. Grabe. So, sobrang ganda po nito. At hopefully, meron po kayo natutunan sa video na to. At kung may natutunan kayo, please like this video and subscribe to our channel. And as per usual, see you again next video. Bye-bye.